IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naipiiman ka di barangay chairman dito yung probinsya ti Cheque nga nakipalaunan ti 2 nga ribo nga pesos nga may paayin tunggal barangay nga pasiti bawat barangay makinabang program ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. In the Ulwan, the Governor Celia Arta Marcos, kin Vice Governor Macho Marcos Monotok, di pinakasayangkat tinasaong nga aktibidad. Magpasalamat tayo sa lahat ng mga barangay chairman na nandito, pati mga barangay treasurers, kasi sila po ang makakapag-receive ng 200,000 pesos. So, congratulations po sa inyong lahat at magpasalamat po tayo sa ating Presidente na si Presidente Bongbong Marcos na talaga nung nandito siya, tinanong pa niya ako kung na-receive nyo na. Sabi ko, in the process na. So, masayang-masaya siya na makukuha nyo na itong 200,000 na nakalaan para sa inyong lahat. Napalos ti panagyaman di kapitan kini PBBM, iti tulong ni paay kadakwada. Naiyawat mo tinasong nga Cheque, babaen ka lang ti panakabagi ti Provincial Treasury Office. Inlawlawag ti Liga ng Barangay Federated President na irantang mo sa 200,000 pesos para ti pagkasapulang kay pagsiatan dagiti umili. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.